balakong. Ha? Ha? Ikaw na balakong. Ay, tingnan mo ko ng kurang. Hindi ba ikaw lang? Ha? Padala ka tayo mo. Padala ka. Padala ka. Padala ka. Pati, hindi ka na. Dito. Ay! Natamaan lang niya ako sa tao. Nga. Ayun, nilang sa na. Ano? Ilan mo? Uy, magaling. Marabot. Ayan. Marabotag. Ay, mama. Nay? Pagkakahal. Mga lakat ay goran. Ngayon, nalatagor ka. Mang tanggal ka tatas padasang man sa tawangin. Tama lang. Ikatan. Oh, matinag na, matinag, matinag. Mati, asik ka ka raw. Gara ka. Dati na ka. Ha? Ha? Dati pa lang ha. Ay, may batong mo. Nangulawak ka. Bada ito, si Paul. Ay. Baray, tilatan na eh. Nagtomon. Talatan. Nakakaya ka natin kaya. Yan. Maganti ka pa ata yun. Pag tinag na lang kasanay, puruan na napipisahin pak lang ipuruan na. Mga matamaan ka man.
magikan nga eh. Nga di kasirola na ito. Ay, ito na, pagulit ako yung mga dahil. Ano niya na? Ano lang? Ano ba? Nagpunit kaya ako. Hindi ako. Austin. Isla ka lang ang mag-inom. Kain ka natin. Natagin ako na. Lala ko na talakay ay ta. Parehan na makita buksan kay Gurwara. Kunin na kita na yung kanon. Kabalo na galagay. Wait! Parang niya lang naman ba? Sino ba na oray niya ring ay? Mamam ka din ano. Sayangin. Nakatulong kay mama. Ito. Aldrin, alis dyan, oh. Mainit, Aldrin. Tawagin mo na si mama. Sopas? So, tataking kirong.
Ano ka ng tita? Ito,